ayos ka. Ano ako na patay? Sa ilalim. Hey. Ano pag amoy ko po? Saan? Pag sa'yo.
Ang itim ko pa, itim. Sakit ng ulo ko na dito yung laganan pa ko tapos maglinis. Salamat sa 5. Kita siguro dito sa camera. Ang itim ko, tingnan mo. Namumula ka na lang din yun. Hindi na ako nagpagdating mo. Sis Osang, salamat. Sakit ng ulo ni Pinkay. Hindi pa ako tapos maglinis. Naglilinis pa ako. Sabi ko yun mga nabig ba nakalagay dun sa couch, yun ang dadalhin niya. Ha? Now the light color, the light blue. Ano daw? Papalaghan mo yung isang panda niya. Madumi daw. Nagugutom mo ko. Magsalang mo Wala na. wala ng tao. Tapos ka na ba mag-live, sis Osang? Nagugutom na ako dahil. Sakit ulo ko, hindi pa ako tapos maglinis. Kaya mo nangitim ako, sakit ng ano ko. Luluto na lang tayo ng pansit. Yung may sabaw na lang. Yung may sabaw ko sa mga. Oo. Kahit ka
Okay lang yan. Luto na ba? Baka mga parang dalawang. Yung Gcash ko pala link. Ha? Ano? Yung sa Gcash. Oh. Yung ba rin ang isasendan ko? Bakit? Yung number mo pala, dapat inano mo na yan sa Gcash. Sa Gcash na yun eh. Meron na? Di ka, direct na pala din sa'yo. Tapos ikaw na lang magsisend sa Junangkis mo. Okay na. Kasi yung STC dahil pwede na yun i-directa sa Gcash. Pasok sa Gcash mo. Ngayon, ikaw na lang mag-send. Halimbawa, naghingi sa iyo anak mo na, ama, pambayad sa kuryente, pambayad sa internet. Send mo na lang siya. Uy, battery low na pala ako. Nakailang oras na ako, magdadalawang oras na ako, battery low na. Battery low si Pinkay. Namumuti-muti na yung mukha ko, ano. Hindi na siya masyado magpula sa video. Pag ano tayo, battery low na pala yung aking, yung aking phone. Tapos na kayo si Dalaga doon? Yung anak ko, hindi pa ako tapos maglinis. Kasi ko muna, sakit ng ulo ko ba? Parang masusok ko. Hindi ka lang po sa tumawag. Natulog ako. Natulog siya. Naglabas ako ng chicken breast, dahil. Ha? Chicken breast. Ano? Ang ba? Kasahugan pa? Wala nang repolyo. Kahit na ano lang, magic lang. O, may kasa naman yan dahil. Ano tayo magic? Ayun, may ano dyan o. Nakyo. May malambot ba dyan na chicken breast? Wala man. Yung may makain lang ba tayo? Bunso, bakit nag-close cam ka? Masakit ang ulo ko. Mataba na ako. Sandali, tapusin ko lang yung ginagawa ko si Osang.
tablet ka, bunso.